Alam mo na kalabaw eh. Ay, buhay construction. Ayun na lang. Sanay mo sa'yo eh. Ay, sige. Marunong ako. Basta lang, sanay ko dito. Ayun. Anong trabaho ko? Ito, maghalo. Ay, kaya ko yan. Buong araw, Oo, kaya ko yan. 300. Testing mo ako. 300. Kaya ko yan eh. Kaya mo mag-islam pag oras, pero pag Kaya ko. buong araw, Kaya ko yung bahay na yan. Tumayo. Dalawa lang ang papa ko. buong araw. Oo, ikaw na. Wala akong sahod.